Ko, sasakit ang tuhod ni Lolo. Ah. Malinis ba yun? Di ba? Ano yung naka-video? Ya. Ya, tulong laway. Tama na, baho si Lolo. Tulong laway. Tulong laway. Tulong laway eh. Tama yun, nalundag na. Nalundag na. Ah. Yan ang nalundag na ko. Yan ang nalundag ko. Mamatag na po tanak mo. Dali. Galing ni CJ eh. Siya na ang nalundag. Oh, sige. Parang sa delikado po ako. Gusto niya siya. Gusto niya lang tumaas eh. Ba't na ako? Ay, napagod na ako ba daw? Tumatawa siya eh. CJ eh. Aba, alam mo Ano ba yan? ko. Ano ba yan, bro? Hindi mo eh. Tapos gagawin na niya. Pagod na ako. Ano ba yan, bro? Exercise. Oh. Ah, tama na. Pagod na si Lolo. Pagod na ako, bro. Pinapawisan na ako. Yan pala, dapat ang morning exercise nyo. Oh, sige. Ay, ka na, bro. Oh, pagod na si Pagod Lolo. na ako, aray ko. Pagod na ako. Pagod na ako. Pati ako napagod. Nakatingin na. Oo. Hello. Ubus na. Oh, Pagod Pagod na si Lolo pala? Hindi ka man lamang hiningan. Playtime. pagod na si Lolo. Pagod ka. Walang dede si Lolo dyan, ha? Pagod na si Lolo. Okay. Pagod na si Lolo. Alright. Ay, bro, talaga ikaw eh. Ang dami mong kalukuhan.